Bigyan ko lang kayo guys tung apat na kaso na common na ng mga kababayan natin, no? So, para makaiwas. So, may top four akong nilit na minimorize na naisip na para may dito yung dapat alam mo para makaiwas ka o para makaiwas tayo. Dapat alam natin, dapat alam mo rin para makaiwas ka. So, kasi mabibigat ito itong number one kong naisip ay yung physical injury. Either slight man yan or senior. Serious. So, ano nga ba yung slight? So, yung slight, kapag yung victim nito ay hindi nakagawa ng normal niyang gawain na mayroong tagal na 9 days below. Maximum of 9 days. At ang pag nag-9 days, uh, days, above or 10 days above. Kasi yung boundary natin, 9 days, no? 9 days up, ay uh, serious physical injury yan. So, ano ba ang sisinisipat? Ano ba ang uh, itong kaso? Ang common po nito ay ang away-away, lasing away kanto or pikunan. yung po yung madalas dito. Ngayon para ito ay sabi na natin, hindi ikaw ang nauna, siya ang nauna. No? So, nang tinipinsan mo lang ang sarili mo. So, ngayon, sino ba ang nanalo sa mga ganitong uh, senaryo? Ang madalas po ditong talo, hindi na po yung question yung kung sino ang nauna, basta kung sino yung mayroong injury, siya po yung madalas na nagpo-complain. ba? Diba? So, wala na, hindi na issue yung nauna. Kaya ngayon, as a defense, kung ikaw ay miss tama, na, na perwisyo, dapat ang magsasabi lang nito ay meron kang uh, tinatawag na medical legal or doctor uh, may doctor findings na ikaw talaga ay tinamaan. Okay? May tama iyon po ang magandang dipinsa dito sa self-defense. Kasi pwede mo i-connect yan sa senaryo na meron ka talaga injury din. Pinagtanggol mo lang yung sarili mo, kaya nangyari yun. Okay. So, yun po yung matibay na self-defense dyan. Ayon, kun, kayo kung ikayo naman ay nabiktima, gusto mong mag-sampan ng kaso para sa mga ebidensya sa physical injury po, doktor lang po talaga ang pwedeng magsabi kung kayo ay may injury o wala. O, so, yun po ang nagpapatibay na at mga tama o injuries. Kasi kung kahit engineer ka man o criminal ka, hindi pwedeng ano lang, self-justification. Okay? Hindi po pwede yon. So, yun po yung number one na ano, away kanto yung physical injury serious man yan or light slight eh so kaya bago yan uh, ini-invite mo na kitang mag-subscribe sa akin baka naman gusto mo so nakapokus tayo sa mga basic look so pangalawang madalas na maging violation sa mga atin ay ang yung estapa o, ano ba tong estapa So, bago yung minsan yung istapa ay dapat pinaghahandaan o pinapiprepare or, or para makaiwas dito. So, ang example nito dyan sa mga linding or sa mga bangko so, ang, or sa mga hospital. Pwede rin po. Pwede po kayong mabiktima nito. So, ano ba ang common na Sa hospital po, alimbawa, ay mayroon po tayong hospital bills dyan. Republic Act. Mayroon po tayong video. Hanapin nyo na lang. So, ang example nito sa hospital, halimbawa yung ikaw ay na-admit sa hospital, so napakalaki na ng bill mo. So, yung ibang hospital ay hindi tumatanggap ng promissory note. Okay? So, ang gusto nila, mag-open ka na account, hindi in short, mag-issue ka ng post-dated check para hulug-hulugan yung balance mo. Okay? So, wag na wag na po yung gagawin yun. Iwasan nyo po yung sinaryong ganoon kasi if ever talaga na wala kayong pambayad at walang pundo yung check-in yung inisyo, so papasok po yung sa estapa or bouncing, bouncing check. Malatik na po yun doon sa istapa. Magkapatid lang po yan. Sa mga lending naman, uh, yun din, uh, iwasan yung mag-issue ng cheque. May mga lending companies na kahit registrado yan, papipirmahan kayo ng as a payment na post-dated check. For example, 36 months yung babayaran yan, pa kayo ng cheque. So, kapag nag kapag dumating yung time na uh, worst to worst scenario na dumating sa inyo, delikado po. Kasi mawawalan ng pundo. Baka mawalan ng pundo yung check nyo. So, yun po ang pwedeng ikaso sa atin o sa inyo. Bounce, uh, bouncing, bouncing check. Okay? Common po yan sa ating mga nangyayari. So, maraming na babaon dyan sa staff ang yan. yan. po, isang, isang bagay lang po ang wag na wag ninyong gagawin para makaiwas sa istapa. Take note, wag mag-issue na cheque sa mga lending company, sa banko, o sa tao. Wag po kayong mag issue kasi kung hindi naman, awat, uh, kung kung sigurado naman kayo na mababayaran nyo, ay eh, di go For example, sobra-sobra talaga yung estimate nyo. Mayroon kang backup ng one year for that fund. Go ahead. Pero kung wala po, ah, suntok sa buwan yung pambayad nyo, huwag na huwag nyong gagawin. Mag-issue kayo sa tao, anyone, ng post-dated check. Okay? Kahit emergency po yan, huwag na huwag kayong, lalo na pag emergency, kasi kaya ka nga nag-emergency, kaya ka utang, kasi wala kang pera. Mag-iissue ka pa ng check -in. Di lalo mo lang tinadaktagan yung problema mo. Ha? Eh? So, wag na wag. So, pangalawa, pangatlong violation dito na kumon ay ang theft or nakaw. So, maraming mga kababayan natin, marami tayo sa atin, ang hindi aware sa nakaw. Yung pala ay nababiolate nyo na hindi mo pa alam. Okay? Ano ba ang definition ng theft? So, to yung concealing of any value without consent of others with intent to gain. So, minsan, ito, common to. For example, ah, uh, nakapulot ka ng isang may value. May value. O so, anything na may value. Work, Uh, sabihin na natin 8 pesos pataas napunot mo napunot mo hindi mo alam kung sinong may ari uh, for example nasa establishment ka ano so, nangyayari ito guys ngayon may napunot ka doong wallet na may laman so sabihin na natin ang laman specific 5,000 pesos ngayon nagka-interest ka ngayon kinuha mo binulsa mo. So, papasok ba sa nakaw yun? Yes, papasok po yun. Kasi ang rules natin dyan, kapag hindi iyo, ay huwag mong kunin. So, saan mo pa pwedeng isa uli? Ang bagay na yun, do do doon mismo sa mga control ng establishment. Kasi hindi naman sa'yo yun. Kung gusto mo talagang secure yun, huwag mong ibulsa. Doon mo i-deposit, may loss yung pond sa mga tao doon na mahala. Tapos, at gat maaari, i-report mo para hindi ka may charge na nakaw. Okay? Yan po, maraming nangakakamali dyan. So, lahat po na hindi atin, hindi inyo na may value, wag na wag nyo ang kukunin. I-surrender nyo. Kapag na-review yan, lalong-lalong na ngayon, may mga traces na, may nakakita sa inyo, ikaw lang yung dumahan uh, may CCTV na. Eh? So, nakaw po yun. Marami akong na-encounter ng ganitong cases, no? Na hindi nila alam. Sir, hindi ko naman alam eh. I know. The role is, kapag hindi iyo, ay sa uli mo. Simple lang. ba? Diba? So, itong pang-apat, napakaraming sumasabit dito mga kababayan natin yung Republic Act 91, 65, Section 11, Position of Dangerous Drug Act, of Dangerous Drug. ah uh, ito, 91, 60, 95, 65, Act 2002, uh, Section 11, Marami rin mga kababayan natin ang nabibiktima nito. Ang common ito guys, ganito example, may kakilala ka o mayroong ka amo, mayroong, lalala, may mga amo, no? mayroong kang kaibigan, mayroong pinakikisuyo sa'yo na package, silyado, or nasa bag. Hindi mo alam ang laman. So ngayon, dadaan ka ngayon ng mga security check. Example, ang common ito sa NAEA, di ba? O, sabihin na natin, yung kalahati doon may alam. Alam nila yung daladala -dala nila. So, yung kalahati doon ay hindi nila alam. Yung daladala -dala nila, binabayaran lang sila. Yung pala ang dala nila ay drugs. Yan, iba So, grabe. Kapag nangyari na yan, guguho na ang mundo natin. Guguho na ang mundo nyo. So, yung iba naman, tsamba lang. For example, natsambahan ka uh, meron kang friends pinagkakatiwalaan mo may ipinabibigay pinapadala sa iyo pinakikisuyo hindi mo naman alam eh yung pala naka na eh ikaw ngayon na tapat siya alam na may siya sa iyo pinakikisuyo sa iyo ang nahuli ngayon yung position ay di, kung hindi, lalo na lalo, hindi mo alam, ay di lintik na. Kaya wag na wag hanggat maaari, lesson learned, hanggat maaari, wag na wag kayong magdadala ng items or packages na hindi nyo alam ang laman. Okay? Lalo lalo na yung mga kababayan natin na nagtat, o even local or over the country na pinakikisuyo sa iyo, huwag na huwag niyo pong gagawin yan para maiwasan niyo itong position of dangerous drug act section 11. Grabe, no? So, grabe ang penalty, ang penalty nito. light imprisonment ito, non-bailable. So, dyan na kayo mabubulok pag nasilo kayo dito sa 9165 na to. Tumoy so, yan guys. So sana may natutunan kayong konti, konti lang sa apat na kasong ito na madalas ma violate ng ating mga kababayan, ng ating mga iba diyan, dami nang pipiim sa atin. So, maging maingat lang. Bawal ang magdala. So ulitin ko, physical injury, estapa, tap, and RA 9165. Section 11. Position of drugs. Common po yan? Kahit mag-survey kayo sa ating sa araw-araw nating pamumuhay, sa araw-araw nating balita, yun po ang laman ng apat na yan. Ang top natin dyan ay ang tech robbery. Ngayon, namamayagpak dati. Even noon pa, yung R-9165, Section 11. Ayan okay, guys, so muling nagsasabi, sana na to, nabigyan ko kayo ng tips sa mga ganitong kaso na dapat mong malaman, dapat nating malaman. So muling nagsasabi, my name is Police Yakutsat. Nakasubscribe ka. At muling nagsasabi, hindi po lahat ng criminalistic ay nagpupulis. Yung isa ay na sa YouTube at your service. Thank you for watching. See you again in my next video.